Nandito naman po tayo sa farm. Ayan. So, pansin niyo po, andito po yung aking bunso. Umakyat na naman. Tuwang-tuwa na naman. Ayan. Oh, diba? Sila daw po ay gagawa ng kalamay. So, titingnan po natin kung paano po gumawa ng kalamay at nang magawa din po na sila. Ayan daw po. Busy sila. Gagawa po sila ng kalamay. Ating model, si Ate Joy. Pa po ang ingredients dyan. Ang ingredients po, niyog. Nasaan ang asukal? Okay. Nasa ano ba po? May magdadala kasi yun. Asukal. Ilang nawang asukal yun? 5 kilo po. Mga 5 kilo ng asukal. Tapos ang niyog po ay ilang piraso? Aray, ilang niyog nga aray? 20? 20 peraso po. 20. Tapos ano pa pong panghalo dyan? Ano, bukod niyog. Ayun na po, yung malagkit. Ah, malagkit. Ilang kilo naman po yun? 2 salo, para 2 salop, di ba? 2 salo. Guys, may naghahamon po dito. Nagagalan po siya dahil po sa akin pagpuproject. Oo, ganda. Okay. So, yun lang po ba? Tatlong ingredients lang yun? Tatlong ingredients lang po. Asukal, niyog, at saka malagkit. Giniling na malagkit. Ah, okay. Sige. So, ayan guys. Sila po ay nagpadingas na. Nag-apoy na nga po. Ang laki ng kawali, oh. Kompleto ang ating nilulutong kalamay kung wala ako! O, asa na yung iyong pang ganon? Aray po, ay panghampas po ito sa mga kupal. Diba? Ayan ang panghalo. Ito panghalo. Bukas na ba yari? Ayun po. Kung titignan nyo po, ay parang kawayan lang po siya. Pero kawayan po talaga siya. Wala pong nabago, kawayan halo. So, yan po ay gagatain. Yung merong, tawag dito, yung gatang-gata, puro gata. Puro gata Purong lang po. gata. Tapos wala na yung second na, no? Meron pa pong kaunting tubig. Ah, okay. Natin ng tubig. Tubig! Water in English. Okay. So, meron na po siyang tubig. Para, anong gagawin sa tubig? Ito Papakulo. po natin kumulo yung tubig. Tapos, Pag kumukulo na po yan, saka tatagdagan po ulit natin ng tubig. totoo! Totoo po yan. Tapos, Hindi po ako marunong magkalamay. Tapos, ano ba sunod na gagawin daw dito? papakuluin daw po muna yung tubig na nasa kawali. Ayun, so yung hot water po na pinapakulo doon, ayun po yung pinanglagay dito para maganda po yung pagkagata niya. Tapos lalagyan ng medyo mainit-init na tubig para maganda ang pagkagata ng nyog. Yun. Ay, thank you po. Ayan po si Kuya Noel. So, siya po talaga yung marunong gumawa nitong, ano tawag nga? Kalamay! Itong kalamay. So, siya po talaga yung gumagawa ng kalamay. Entry mo dyan. Oh, ano yun? Violin? Ano yung violin? Ah. Oo nga. Kunwari po ay mga ano tayo. So, ayan po. I-sterilize po yung Malinis tayo dito. i-sterilize po yung ginagamit nilang panghalo. Dahil kailangan po ng panghalong malaki. Parang kunyari po Dahil hindi po kakayanin yan ng kawali lang. Ano kawali? Tawag ito yung panghalo lang. Pagkate. Ayan daw po yung pinagiling na malagkit. Ilang kilos nga po yan? Ganito. Bali 2 salop. Ano po yung salop? Yung, kanyo, kung kikiluhin mo yun, 2 kilo at kalahati. Ang Okay isang po. salop. Kaya, yan. Siya giniling siya. Pinagiling. Tapos dyan na nilalagay. Ay, opo. Yan nga po yung itsura niya.
Yung pinagiling na malagkit. Yan. Malagkit pala. So, ayan ay ginagawa na yung ano, yung ating gata. Ating gata. Nagbabanlaw na po. Para lang po siyang naglalaba. Ayan. Pabanlaw na po ito. Piga na. Pabanlaw na. Magdadawnin na po kami. Hala. Hala, ang init. Hinawakan, guys. Ang init, guys. So, hinawakan nila. Oh, O, bitaw mo dyan yan. ouch. Ang init. Oh, tapos hindi naman. Tingnan mo mga padalin nyo, nagpasikat lang kayo ha. Talaga sa akin, di yung ipin 3 kilo ring asukal. Yung akin eh, 3 kilo binili ko asukal. yung tatlong salop na yung naluan ng bigas. Guys, nandito po yung mga 3 musketeers. Ari ang armas ko eh. Oh. Pero ari, Yung 3 musketero. hawak ko lang po ari. Mamaya po talaga yun po ang may-ari nito. Siya po ang maghahawak nito. So, ayan. Hintayin po natin. Ano pong gagawin dyan? Kalamay. Sige. At is secret recipe po nila yan. So, titingnan na lang po natin kung paano po yung process ng paggawa. Lalamasin. Kasi ang Ayan po ay nilalamas-lamas na po yung malagkit. Yung giniling na malagkit. lamas na. Lamas na. Lamas-lamasin. Aray, masig ng tagasay. Sagay, are. So, ayan po ay nilalamas na po yung malagkit na giniling. Martilyo po. Tapos po dito naman po ay yung gata. Purong gata po yan. Purong gata po. Purong gata po yan, ano? So, ang saya po dito sa farm. Magkabia, oh. Oh, ready na yung 3 musketeers. Hindi ako dyan. Ako yung taga-masid lang. Ako ang forman yan. Farman daw. 1 man lang. 4 man. Po ng, Sugar. ilan po yan? 1 kilo? 3 kilos. 3 kilos ng sugar. 3 kilos na yun pa? Oo. Oh, dami no? Mas marami, mas matamis, ma'am. Hindi mo kasi ma-appreciate ang gawa pag matabang. Ayun. Ay, nakahalo na. Tama po ba? Tama ba? Ang isang muskitero. Nauna ka maghalo. Nakahalo na agad. So, halo-haloin Ang na daw isang po nila. muskitero. Hindi naman yan panghalo. Hindi daw pala ito panghalo, panghango pala to. Chuchu. So, halo-haloin po yan hanggang sa... Mag-melt yung sugar. So, ayan. Yung mga taga-tanawan. Dito yung Tanawan, Quezon. Halo-halo. Dito ka kasi. Pag ganun yung hangin, hindi pa ganyan yung apoy. Nag-ikot-ikot po siya, guys. Kasama daw po yan sa style ng pagluluto, yung ikot-ikot. Oh, sa Sariaya pa daw pinagmulan yung kalamay mula sa Sariaya. Ari po palang kalamay na ari ang Ito ang original talaga. So, originally made from Sariaya daw po itong kalamay. So, ito po ngayon ay nandito po tayo sa Batangas po ba ito? recipe pala sa Sariaya. So, nandito po tayo sa Quezon. Ayan o, parang nag-ano na po siya. Naglalandi na po aring Ngalapot. paraan. Naglalapot Nabobold na. na. Nabobold na. Oh, sa gilid. Ay, mga bilog-bilog. Ito po. Kailangan po. Kailangan bilog-bilugin. Hulog mo naman marin ng Kaya na pala inom. Oo, patitigasin mo ganyan. Tapos pala. So, ayan. Binilog-bilog. Yan ay pag hinilagay doon, makakalat din yan bilog-bilog. Habang natagal na, natutunaw na rin. So, yan po yung malagkit ha. Yung malagkit po na bigas na pinagiling. Tapos, gagawing bilo-bilo po muna. Saka po, ilulublob doon sa gata po na nilagyan po ng asukal.
Maganda po yan. Maganda po itong Pang business po. panghanda sa Pasko or sa New Year. At maganda din po yung pang business nga daw, sabi ng ating model na si Miss Joy. Pack na pack. Yes. Pak na. Hindi naging hermoso. Kamag-anak niya ba sa Palestine? Guys, Caramelize ayan na na siya po, eh. ay nagka-caramelize na po yung ating gata. Kanina nilagyan ng sugar. Kumukulo na. Tapos saka po ilalagay yung malagkit ulit. Nakakabantok yan. Ayan, so isa-isa daw po, dahan-dahan at baka tumalsik. Oo, anik. Natalsik po ba yan? Oo, natasik yan. Naputok po ba? Hindi naman. Ay, sa pala, pag nakuha niya. Po, 45 po yan. Ang pagmamahal eh. Dito, Bit. Gigigil. Gigigil to, Ate Joy. Guys, pati po yung mga aso nakikiusyuso din kung paano lutuin. Ayaw mo sila. Nagsialisan na. Natakot lang din yan kay Papa. So, tuloy-tuloy lang daw po ang paghalo niyan. Para hindi magdikit-dikit po ano. Hindi naman si Boss Emel. Tama siya ba? Siya ang namamahala sa kalsada. Boss Emel. Lubog. Nilulubog. Hindi mapupuno yung kawali. A few moments later. Paluto na po yan. Ayan na po yung kalamay. Kakatamay ko. Ayaw eh. Ba't ayaw rin yung... Luluto din yan.